Crazy Boss, andito ako. Uy, andito ako. Come here. Dito, Papa. Papa. Okay guys, hello guys. Nakita niyo naman si Crazy Boss. Masigla. Okay, hi guys. Welcome back to my channel. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, to subscribe. Sam Walastik. Nakikita niyo naman si Crazy Boss, oh. Oh, kasi pag may suot na kwintas, akala niya aalis. Sumisigaw po. Sumisigaw po. Ganyan yan. Pag mag-welcome back to my channel ako. Crazy Boss. Umakyat pa. Okay. So, nakita niyo naman si Crazy Boss, guys. Si Crazy Boss ay okay na. Yee! Okay na si Crazy Boss. Okay na si Crazy Boss, guys. Wala na siyang sipon, wala na siyang ubo. Okay na siya. Pero Sir Sam, bakit hindi sila magkasama ni Sailor Moon? Yun nga, guys. Si Crazy Boss dati ay na-prolapse. Yung, alam mo yung titi niya lumabas. So, inoperahan siya. Nasa previous vlog ko yun, napakatagal ng panahon. Ngayon, guys, nauulit yan. Hindi ko sinasabing nauulit sa kanya, pero possible na maulit. Ano ba ang senyales? Magtutulo uli ng dugo, yung titi. Ngayon, ang nangyari dito kay boss, si Sailor Moon kasi, di ba, malapit na mag-hit. Naaamoy-amoy naman niya, kaya nakita namin parang may dugo na konti. Inagapan na namin. Kaya ngayon, okay na si boss. Kaya lang, hindi sila pwede magsama ni Sailor Moon. Yun ang kalungkutan nilang dalawa. So, pero may bala kami kay Sailor Moon na tanggalan ng ari si Sailor Moon sa susunod na. Pinag-uusapan namin niyan kung ano mas mapapabuti para sa kanilang dalawa. Kasi Sailor Moon and Crazy Boss ay aming pangunahing aso. Kaya kami nandito ngayon sa Bully World. Kaya kami nandito. Siyempre, hindi naman pwedeng si Crazy Boss lang paborito mo. No, hindi. Sailor Moon and Crazy Boss yan. Solid yan, tag team yan. Di ba? Boss, ano? At least, okay ka na. Recommended ko, Asbrief and Broncure. Di ba? 7 days lang, tapos na si Crazy Boss. Ganong kalupit ang gamot na Asbrief and Broncure. Recommended ko yan. Kaya i-try nyo yan. Pag may ubot sipon ang inyong aso. Pero well, nakita nyo naman. Nung nakaraang vlog, nakita nyo man, nasa Thailand kami, di ba? At nakita nyo ang mga bully. Hindi lang pala bully ang makikita nyo, mga kawalastik. Nakikita nyo ang iba't ibang breed ng aso, di ba? Kaya, happy din kami dahil hindi lang bully yung nakita namin. Meron doong Chihuahua, meron doong Alaskan Malamute, meron doong Pitbull, meron doong Bandog, di ba? Na-informative tayo doon sa Thailand kasi yung Bandog, akala namin XL, Bandog pala ang tawag doon, di ba? So, pinresent din namin, of course, ang aming grupo, Bullies and Gentlemen. Sinong kasama ko dito? Of course, Miko Guillen, Big Boss Bully PH, Luis Pible, Gospel Bullies. Ngayon, Sir Sam, 3 lang kayo pero ang nakalagay, 5. Of course, si Sir Miko, ako, at si Sir Luis. Sino kaya yung dalawa? Secret muna mga kawalastik. Basta i-update ko kayo at papakita ko pa yung video kung sino ba sila. Pues ngayon, bakit nga ba tayo nag-vlog? Update kay Crazy Boss na okay na si Crazy Boss. Lalabas siya. Okay. Hindi nyo alam guys, i-deworm na natin ang mga XL puppies at update na rin sa mga XL puppies ano na ba ang itsura nila. Kaya guys, ipapakita ko na sa inyo kung ano ang itsura nila kasi sobrang cute na pero parang mga aspin pa rin. Sa mga gusto mag-avail, available pa po sila. Isa lang po ang sold na which is si Antarctica, yung Choco Merl. Pero guys, ano ba ang itsura ng XL paglaki? Baka kasi, ano ba yan XL puppies mo, Sir Sam? Kung makikita mo si Mr. Beast namin, ganun sila. Ganun sila lalaki, ganun sila magiging maangas. Nakita mo Big Boss Bully PH. Si Thor, the champion, Thor. Nakita nyo, napakaangas, napakapugi, di ba? Fendi, napakalaki. Merl, yung tatay nga nila, di ba? Papakita ko muna sa inyo bago ko sila i-deworm. Let's go!
So guys, nakita nyo naman, di ba? Ang gaganda ng mga XL American Bullies puppy natin. Ang cute. Kumbaga, makikita nyo naman, parang aspin sila, di ba? So, yan na ang itsura nila. Unti-unti na silang nagiging Beast, nagiging Fendi, nagiging Thor, di ba? Nagiging Prada, kaya nagiging Victorious. Kilala niyo ba si Victorious? Gospel Bullies yan. Yung Merle na ano niya, lilac. Ang ganda nun, di ba? So, ito na nga. Siyempre, pag kumuha ka sa akin ng aso, meron ka nito. Customize. Saan ka pa? Di ba? Wallastick Pets. 7. Dito natin ilalagay ang deworm nila. Ikaw, pwede ka bang ikaw na ang mag-deworm kaysa vet? Pwede naman. Alam niyo kung bakit? Kasi oral lang naman. Sinisiringe mo lang naman sa bunganga ng puppies, then okay na. Pero pag may mga turok-turok, syempre, isaalang-alang mo sa mga professional na mga certified doktor na vet, di ba? So, pag deworm, tayo na yan, madali lang yan. Paano mag-deworm? Titimbangin mo ang aso. Pagkatimbang mo ng aso, halimbawa, 5 kg sila. So, ilan ang ipapainom mo? 5 ml. Bakit? Kasi ang 1 kilogram ay 1 ml ng pang-deworm. Diba? Informative, di ba? So, yun ang gagawin natin sa kanila, mga kawalastik. Kaya, simulan na natin! O, ayan. O, yung itim muna ang ating lalagyan. O, sino ba to? Ito si America. O, yung black muna ang ilalagay natin. Ang kukulit ng mga aso, nag-aabang. Uy, nasasarapan pala siya. Wow! Oo nga pala guys. Na ano na natin yan. Natimbang na natin yan. Okay, next tayo. Yung itim uli. Si ano naman to? Africa. Let's do this, Africa. Oh, sige, tira. Oh, yan. Oh, ayan na, oh. Kamukha ng tatay niya, oh. Let's go. Oh, lagay. Sige, inom. Yan. Oh, sarap, di ba? Ang bilis lang pala pa inumin ng mga aso. Let's go. So nakita nyo na, di ba? Pinas forward ko na kasi alam ko may inip kayo eh. No, God! Pero ang available sa kanila ay yung dalawang black na female, isang choco na female, isang choco na male, and of course, the lilac merle male. Available pa yan. Kaya kung gusto nyo, mag-visit kayo mismo sa akin. Run. Para makita nyo ng personal ang mga puppies, para ma-appreciate nyo, at para makita ko kung gaano kayo ka-interested. Kasi syempre, gusto kong mapunta yung mga puppies ko sa mga ayos na dog lover, diba? Na pet lover, diba? So, okay na. Dito naman tayo sa baba. Kasi, i-deworm din natin. Nasakto, parehas pala. So, i-deworm natin ang anak nila Crazy Boss. Pero bago yan, Sir Sam, paano po ba sila kumain? Eto, ha? Ipapakita ko sa inyo ng mabilis para hindi naman kayo mainip. Pero ang nilagay ko dito ay grind na dog food, supero, di ba? And water. Para yun na yung pinakatubig nila. Imi-mix ko. And then, eto na sila kumain. So guys, andito na ako ngayon
para i-deworm ang mga puppies ni Sailor Moon and Crazy Boss. Sino kaya maangas? Well, eto sila! So ano, nakakita nyo na sila, di ba? Uy, away agad. Huwag muna mag-away agad. O nga pala, si Bossy, available, and Boss Moon. Dyan. Ito, may nagmamay-ari na dito kay Ma'am Jessa and Sir Brian and Tita Chris. So, ayan sila. Saktong-sakto, guys. I-deworm na natin sila. I-deworm na natin sila. Naano na rin natin sila, guys. Natimbang na rin natin sila. Ang pinakamabigat dito, of course. Ito ang pinakamabigat. At ang pinakamagaan, ito. Okay? O, tara ha. Sino kayang uunahin natin dyan? Yung pinakamagaan, si Boss Moon. Let's go, Boss Moon! Deworm na tayo! So guys, tapos na. Oh, didila-dila ka pa. Sarap na sarap ka kanina. Harap sa akin, kilalang-kilala na ako. Psst. Grabe si Boss. Bossy. Parang si Boss, si Crazy Boss talaga, tsaka ito. Grabe, aabangan natin to paglaki. Pero syempre, bago yan, baka sabihin nyo naman, di namin pinapakita si Kisses tsaka si Sailor Moon. Halika nga dito, Kisses, Sailor Moon, come! Psst. Oh, Kisses, come! Kisses, come here! Kisses, come! Sailor Moon, Kisses, come! Let's go! Come, Kisses! Oh, yan o, si Kisses oh. Oh, hello Kisses! Oh, grabe, compact, di ba? Mana sa nanay niya oh. Oh, di ba? Oh, nakita niyo na. Oh, tropa yan sila. Guys, tropa yan. Deworm na. Oh, okay na. Si Kisses, ha? Oh, gusto niyo makita si Beast. Mr. Beast in the house. Beast, tayo ka naman. Up. Mr. Beast. Ganyan. Mga ganyan ang itsura. Paglaki ng mga XL. American Bully puppies natin. Ayan, oh. Oh, may kakulay si Beast doon. Si Mr. USA nga, choco. Ganyan ang magiging itsura nun paglaki. Yan, tandaan nyo. Yan, ganyan. Oh, kaya kung gusto nyo ng malaking aso, well, American Bully. Bakit? Ang lapad ng chest. Tapos biglang ang tataba ng ano, di ba? Saan ba galing si Kisses? Mishu! Oh, yan ang import namin, si Mishu. Tapos, papakita namin sa susunod si Eurobabe. Kasi si Eurobabe ay nagpapagaling pa. Pinapagaling pa namin para pag ano namin sa inyo, maganda si Eurobabe. Let's go na tayo? Ha? Let's go na? Ayun o. Okay guys ha, nakita nyo na ha. Update
sa mga puppies ni Sailor Moon at Crazy Boss, update sa XL American Bully, and update na okay na si Crazy Boss. Oh, napakalambing nito ni Crazy. Oh, Crazy. Okay, ha? Shoutouts nga pala, ha? Big Boss Bully PH, Gospel Bullies, Bullies and Gentlemen. We the best.